Ngayon, gagawa tayo ng fake blood. Lapit na ang Halloween, so imbis na kayo'y gumastos at bumili ng fake blood, tayo'y gagawa na lang. At ito ay edible, so safe siya sa bata. Ito ang ating mga kailangan. Cornstarch, gelatin powder, mas maganda yung clear. Cocoa powder, red food colorant, green food colorant, at saka hot water sa isang jar. Naglagay ako dito ng half cup na hot water. So, sisimulan na natin. O, sige na. Okay na. Maglalagay tayo ng half tablespoon of gelatin. Haluin lang natin hanggang sa matunaw gamit ang ating hot water. Tapos maglalagay tayo ng 1 tablespoon ng cornstarch. Tingnan natin siya hanggang sa lumapot. Halo. Mas maganda kung gagamitan nyo siya ng spatula para nadudurog nyo yung mga buo-buo sa loob. Ngayon, mag-a-add tayo ng konting cocoa powder. Konti lang. Huwag ka malikot. Tapos haluin natin. Unahin natin itong mga to kasi hanggat mainit yung ating tubig para matunaw siya. So, mamaya lulutuin natin yan para matunaw. Dito na yung mixture, babalot natin siya sa tela, tsaka natin siya aagugin. Hindi siya matakapot. Once na naalog na siya, mukha na siyang matcha tea. Nilagyan na natin siya ng red food colorant. Ito. Red food colorant. So, tatansyahin nyo lang kung gaano karami. Tapos, ayan na. Mukha na siyang dugo, guys. So, nakikita nyo, dugo na siya. So, kung nakukulangan kayo sa lapot, pwede kayong mag-add ng tapos, dadagdagan natin ito ng konting green para hindi naman siya mukhang dugong-dugo na fake. Mga drop lang. Konti lang. Para mag-darken lang siya. Mukha siyang dugong ano. Yan. So, dugo na siya. Yan. So, dugo na siya, guys. Gagawin siyang so, kung kulang pa, kasi medyo malabnaw to, lagyan nyo siya ng konti pang gelatin or cornstarch. Kung ano yung available nyo. Si gelatin kasi, tumitigas to pagdating ng ano. Pwede nyo siyang iinit sa microwave pagka tumigas para mabuhay uli yung dugo nyo. Ma-microwave nyo siya, okay, lutuin niya uli sa kaldero o sa kalan. Oops! Yan. So, aalugin natin siya uli ng malupit. Naalog. Medyo messy ang paggawa nito, no? Aalog natin siya. Ganyan. Oops! Oh! It's oozing now. See? It's
It's blood. Ew, what is that? It's ew. What's that? Ew. There you go. Yung gelatin natin, nagka-create siya ng Bito parang ka. laman-laman na ganyan, texture. So, maganda siya sa effects ng inyong Ano yan? Halloween. Kasi meron siyang mga buo-buo pa. See? Tapos, kita nyo, dugo siya talaga. Ayan. So, kung gusto nyo mas malapot pa to, initin nyo lang to sa inyong kalan gamit ang maliit na saucepan, kagaya nito. Initin nyo siya, tapos palamigin nyo ng konti bago nyo i-apply sa balat kasi baka mapaso naman yung paglalagay nyo, no? So, ito na ang ating homemade fake blood na edible kasi mostly edible ang ating ingredients. So, safe siya sa bata. And thank you guys for watching. If you like this video, click a thumbs up and share and also subscribe to our channel. Thanks!